Magandang araw po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa third episode ng aking series na Paano Madaling Matuto Mag-drawing. Pangatlo na po ito. Kung mababalikan nyo yung mga nakaraang videos, tinalakay natin yung shape o yung hugis. Tapos yung pangalawa, yung imaginary lines. Ang tatalakayin naman natin ngayon ay tungkol sa linya. So, iba po itong linya kaysa dun sa nauna na imaginary lines. Itong linya, ito na yung actual na nagdo-drawing na tayo. Siguro maaaring sabihin niyo na linya, ang dali-dali naman yan kasi di ba nung bata naman tayo, marunong na tayo mag-drawing ng linya. So napag-aralan na natin yung iba-ibang klase ng linya. Siguro yung mga horizontal line na gaya nito, tapos yung mga vertical lines. Actually, yan lang yung talaga yung basic ng pagdo-drawing. Pero kapag artist ka kasi, lagi mo dapat ginagawa yan. Hindi lang para gumanda yung linya mo, kundi para yung kamay mo, masanay din na ginagawa yan. Kumbaga parang ini-exercise mo yung pulso mo, tsaka yung paghawak ng kamay mo dun sa lapis. Basically, may mga exercises sa mga artist pagdating sa mga lines, kagaya nitong horizontal, usually ginaganon lagi ng artist yan. Sa mga nagsisimula. Tapos vertical, ganun din. Ang dapat dito, hindi mo iniikot yung papel. Kung ano yung posisyon mo, ganun lang. Pwede ring horizontal lines. Ayan. Yan yung mga exercises para lumambot yung pulso natin. Marami pa yan. Merong mga fa-wave. Ayan. Yan yung mga madalas na ina-exercise ng mga artist para lumambot yung kamay. So, maraming klase. So I suggest magkaroon din kayo ng mga exercises na ganito bago kayo magsimula mag-drawing. Palalambutin kasi nito yung pulso mo. Kumbaga sa nag-exercise, nag-warm up ka na. Kapag lagi mo kasing itong ginagawa, nag-a-advance din yung knowledge mo sa paggawa ng lines. Malalaman mo kasi kung yung isang artist ay baguhan pa lang or matagal na siya nagdo-drawing, kung professional na siya, sa pamamagitan lang ng lines. Kapag nakatagpo ka ng isang veteranong artist, tapos may tingnan siyang isang drawing or artwork, alam niya na agad kung yung artist na yun is advanced na siya dahil lang sa line. Yung mga exercises na binigay ko kanina, mahalaga yun para maging familiar tayo or para yung paggamit natin ng lines is nagiging advanced. So, kung mapapansin nyo siguro yung mga baguhan na nagdo-drawing, mapapansin nyo kapag gumawa ng lines parang ganito. 'Di ba? Para siyang mga kinahig ng manok. Ganun, as in sobrang dumi. Yun. Ano siya, sobrang sketchy. 'Di ba? Ang mga matatagal na nag-drawing, makikita mo yung line nila, lapat na lapat kung ano yung gusto nilang ipalabas. Ano siya, very direct kung ano yung linya. So, may mga nakikita ko, halimbawa may nagdo-drawing ng tao ng baguhan, as in, bago siya makausad, ang dami-daming ganun muna. Tapos drawing ng mata, halimbawa. Yan. Ang dami-dami. Yan. Yung mga advanced na artist na madalas mag-drawing, nasisimplify nila yung line. So bawat bagsak is nagiging konti na lang yung linya. Yan. So simplification kasi yan. Siyempre kapag baguhan ka, hindi naman talaga maiiwasan nagiging feather yung lines natin. Diba sobrang feather. Kaya nga yung mga exercises nakakatulong talaga yan sa para maging yung mga linya mo is talagang direct na doon sa kung ano yung dinodrawing mo. Kapag matagal ka na rin nag-drawing, natutunan mo rin na yung ginagawa mong line is hindi lang talaga siya linya.
na halimbawa gumawa ka lang ng ganon, may mga pagkakataon kasi na yung line na ginagawa mo is nagkakaroon na rin siya ng bigat. So tinatawag ng mga artist na bigat, lalo siguro kapag nagtrabaho ka sa animation or sa comics, merong tinatawag na thick and thin lines. So parang ganito, merong manipis, merong makapal. Ayan. So ang tawag dyan, thick and thin. Very basic yan kapag gusto mong pumasok sa animation. Actually yan ang requirement kapag gusto mong pumasok sa animation, lalo sa mga western style, di ba? Pag nakita mo yung mga Disney, talagang thick and thin yung ginagawa. Sa anime siguro hindi masyado, sa Japanese style minsan nakakita lang ako ng single line lang Pero magandang matutunan mo rin yung thick and thin, at may mga exercises din diyan. Yan, kailangan alam mo rin. Ayan, para kapag nag-drawing ka na, at least may idea ko kung ano yung thick and thin. Ayan. May technique din ng paggamit ng thick and thin. Hindi lang siya parang ganyan, na parang umaalon na biglang ninipis, tas kakapal. Minsan ginagamitan din ng shadings kung paano ginagamit yan. Halimbawa yung bilog na, halimbawa bola, tapos merong source of light dito, may ilaw, di ba? So pag nandito yung ilaw, natural na yung ilaw tatama dito. Kapag i-drawing mo siya ng line drawing lang, magiging manipis lang siya. And then yung likod, dahil ito yung sa anino na niya, nagiging makapal na siya. So ginagamit yung thick and thin lines hindi lang dahil gusto mo siyang gamitin. Kailangan meron din siyang logic behind kung saan at kung kailan mo siya gagamitin. So ito, nakikita nyo, ginamit ko yung makapal na linya, manipis, dahil nga yung source of light galing dun sa taas. O ganun din, halimbawa magdodrawing ka ng mukha ng tao. So halimbawa dito galing sa taas yung ilaw. So kapag din-drawing mo siya, so dahil nga nandito sa taas yung ilaw, dito manipis lang muna. So pagdating dito, kakapal din yan. So ninipis ulit, tapos kakapal na naman dito sa ilong. Ayan. So kung saan yung anino, doon mo nagagamit yung makapal na linya. Ayun. Hindi ko pa nilalagyan ng full render yung drawing ko ng mukha ng tao. Pero makikita nyo na agad kung saan bumagsak yung liwanag tsaka yung dilim dahil lang sa linya. So magandang mapag-aralan nyo rin yan. Yan. Napaka-importante yan, yung lines. Marami kasing nagbabaliwala lang dyan lalo yung mga baguhan na ang gusto agad yung style ng drawing. Hindi, pag-aralan mo muna yung mga basic na to kasi marami kang matututunan dito. I hope may natutunan kayo dito sa maikling lines na pinaliwanag ko. Dahil nga series ito kung paano madaling matuto mag-drawing, marami pa akong mga interesting na mga techniques na ibibigay sa inyo siguro sa mga susunod na videos. Pwede rin kayong magtanong or may isasuggest na topic, i-comment nyo lang dito sa comment section. And then, yeah, pipilitin nating pag-aralan. So, maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa akin. Yung mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe po kayo dahil marami pang mga interesting videos na parating. Marami pong salamat at hanggang sa muli.